hopefully maging malinis yung ating paglagay ng tempered glass sa phone. Alright, so let's start. Okay, first up, i-unbox muna natin yung na-receive natin from Shopee. Wala nang gunting-ginting ito, guys. Direkta na punit yung plastic. Ito yung binili ko sa Shopee. Yung phone case na rose gold. Ayan. Ganda niyang kulay. So, at yung pinaka-importante ang tempered glass. Ayan, punitin din natin. Ayan, so, andyan yung kanyang wipes, at yung mismong tempered glass, itong naka-yellow na ito. Meron siyang tempered glass din sa camera. Ayan, guys. So, mamaya papakita ko sa inyo kung paano siya ilagay sa phone. And, kasama nito yung sa wipes niya. Yung green is yung wet wipe at saka yung pink yung dry, pang dry po. Okay, let's go! Blessed day, everybody! So, for now, we are going to put the tempered glass and the phone case on my phone. So, watch out lang. Ayan, so, for the information lang po, yung sa old phone ko is 3 beses na ako nag-change. Or ako lang yung nagpalit ng tempered glass. So, merong times na merong nagbabubble. So, ngayon, hopefully maging successful yung ating paglagay ng tempered glass sa phone natin. So, yun nga, dito tayo sa labas para hindi masyadong mahangin and walang alikabok para hindi ito magkukos ng bubble sa tempered glass na ilalagay natin sa phone natin. So, hopefully maging successful ito, guys. Ayan, so samahan nyo ako. And let's start. Hey! First, you need to clean your surroundings, the table, kung saan mo gagawin yung paglalagay ng tempered glass. Of course, turn off nyo po yung phone and then linisin din yung phone nyo para walang mga alikabok and hindi ito magkakos ng pagbabubbles sa paglagay ng tempered glass. So, ayan yung lalagay natin mamaya. Yung ano pala guys, itong green, ito yung para sa wet. So ito yung nilalagay or pinupunas natin na wet na parang cotton. Ito guys. Tapos itong pink naman, ito yung susunod natin para maging dry yung ating phone.
para ito for dry. Yan. Ito lang siya kaliit. Dapat talaga siya malinis na malinis. Natin siya ilalagay, guys. Ayan, tapos ilagay na natin tong kanyang tempered glass. So, once na kinukuha na natin yung ano niya, ito dito. Hilahin lang natin dito, tapos direkta ilalagay natin sa phone. Ayan guys, my God. Ayan, my God. Ayan, nag-ano na siya, bubbles niya. Press na natin ito para mawala yung bubbles. God, meron siyang bubbles. Oh no! Okay na sana siya. Dapat natin siyang tanggalin ulit, guys. Kasi nagbababo siya sa loob. Ayan, nagme-meet na yung mga bubbles.
Press po natin. Ayan, guys. Almost there na po. Press lang, press. Konti na lang. Siyang konti. Kung merong bubbles kasi guys, probably meron siyang hangin talaga sa lalim or alikabok ng konti. So parang may alikabok talaga siya dito. Ayan, malinis na. Yay! Success! Okay, dito na naman tayo sa camera niya. Lagyan natin ng bubbles dito sa camera niya para hindi malinaw pa rin yung ano niya, hindi masira yung lens sa camera. Cute. Yan guys, tapos na tayo. Ayan. Yay! Linisin na lang natin ito kasi. Ayan guys, wala siyang bubbles. Tapos lagay na natin yung phone case natin. Ayan guys, tapos na tayong maglagay ng tempered glass and nilagay na din natin yung phone case. So ito pala yung pinili ko na type na phone case kasi usually nalalaglag kasi yung phone natin. So usually nadadamage siya. So ito, once na malalaglag siya accidentally, so hindi talaga siya maagad-agad na masira or ma-break yung phone natin. Ayan, rose gold pala ito guys, yung kulay nito. Ayan, salamat sa pag-watch sa video ito. And sa mga hindi pa nagsasubscribe, please subscribe, like, and share, and comments
and comment po sa gusto niyo pong video na gusto niyo po namin gawin. Alright, and hit the notification bell din po para maging updated po kayo sa bago nating videos. Ayan guys. Thank you for watching and have a blessed day everyone. Bye bye.